Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Karumaldumal na pangyayari ang mangyayari kay Zoe sa kamay mismo ng ina niyang si Moira. Alamin natin. Welcome back sa aking channel. Mga kaganapan sa abot kamay na pangara. Napaka-intense nga ng mga kaganapan sa abot kamay na pangarap. Nanginginig sa galit si Giselle pagtapos umamin ni Zoe na siya ang may kasalanan sa pagkamatay ni Don Pepe. Naabutan ni Moira na sinasaktan ang anak na si Zoe. Kaya naman nagalit si Moira kay Giselle. Sinubukang ipagtanggol ni Moira si Zoe kay Giselle. Ngunit bandang huli ay mas kinampihan pa ni Zoe ang tita niyang si Giselle. Kaya naman nag-init agad ang ulo ni Moira. Lalo pa at sinabihan ni Zoe si Moira na kinakahiya niya si Moira na naging ina niya dahil isang kriminal daw si Moira at napakasamang tao. Pinipigilan ni Zoe si Moira na may gawing masama kay Giselle. Kaya sa galit ni Moira ay pati si Zoe ay pinakuha niya sa mga tauhan niya. Sising-sisi si Zoe kung bakit naging ina niya si Moira, na sana noong una pa lang ay hindi na ni Zoe lahat ng kasamaan ni Moira. Hindi na sana hahantong sa ganitong sitwasyon. Wala sanang napahamak na kahit na sinong tao dahil ngayon sukdulan na ang galit ni Moira pati mga inusenteng tao ay damay na sa galit ni Moira. Pagbalik ni Moira kay Lalinet, gigil na gigil pa rin si Moira na mahanap si Analin. Ngunit bigo ang mga tauhan ni Moira. maya, -maya ay napag-alaman nila na nasa labas ng ospital si Analin kasama ang mga pulis. Kaya gumawa ng paraan si Moira para makuha niya si Analin nang walang kahirap-hirap kilala ni Moira si Annalyn. Alam ni Moira na napaka-maawain ni Annalyn pagdating sa ibang tao, lalo pa at sa mahal nito sa buhay. Kaya gagamitin ni Moira ang mga kaibigan ni Annalyn para mapasakamay si Annalyn. Nanganganib nga ang buhay ni Annalyn dahil ang gustong kapalit ni Moira sa pagpapalaya sa ibang tao sa Apex ay si Analyn. Isang malaking desisyon ang kailangang pag-isipan ni Analyn dahil nakasalalay kay Analyn ang buhay ng lahat ng tao, hawak ni Moira sa loob ng Apex. Labis naman ang kaba ni Lynette sa gustong mangyari ni Moira. Alam ni Lynette na niloloko lang sila ni Moira at kahit pumasok si Analyn sa loob ng Apex, ay hindi pa rin sila pakakawalan nito. Mas lalo lang silang pahihirapan ni Moira. O worst, ay tuluyan pa rin silang lahat. Kaya nagmamakaawa si Linet. Nagsisigaw si Lynette kay Annalyn na wag siyang maniwala kay Moira. Dahil nagsisinungaling lang si Moira. Gusto ni Moira na mas maging makatotohanan ang eksena niya kaya naman kumuha si Moira ng limang malapit na kaibigan ni Analyn para ipakita kay Analyn na papatayin nila ang mga kaibigan ni Analyn kung hindi susunod si Analyn sa gustong mangyari ni Moira na nang narinig ng putok ng baril ang lahat ng tao sa Apex pati na rin sina Analyn sa labas ng Apex mas lalong kinabahan si Analyn sino kaya ang unang pinaslang ni Moira para mas maging kapanipaniwala ang mga eksena, para mas maging aligaga si Annalyn at pumasok na si Annalyn sa loob ng Apex. Dagdag pa sa isipin ni Annalyn. Nalaman ni Annalyn na hawak na ni Moira ang ninang ni Annalyn na si Josa. Kaya mas lalong gusto na ni Annalyn na pumasok sa loob ng Apex. Para ibigay ang sarili kay Moira. Kapalit ng kalayaan ng mga tao sa loob ng Apex. Tumakbo si Analin papasok sa loob ng Apex. Hindi siya nagawang pigilan nila Doc Ray at ng mga pulis. Napakamot ulo si Doc Ray sa ginawa ni Annaline. Humarap si Analin kay Moira at natuwa si Moira. Sa wakas ay kumpleto na raw ang pamilya Tanyag. Galit na galit si Annaline na sinabi kay Moira. Napakawalan na niya lahat ng mga inusenteng tao na hawak ni Moira. Ngunit bigo si Annaline. Isang malaking kalokohan lang ang ginawa ni Moira. Niloko lang siya ni Moira para pumasok sa loob ng Apex. Hanggang ngayon raw ay utu-utu pa rin si Annaline. Hindi daw tanga si Moira para pakawalan ang mga tao sa loob damay na rin daw silang lahat sa galit ni Moira. Kaya sabay-sabay na raw silang magpaalam sa mundong ibabaw. Dinala ni Moira si Annalyn kinalilet. Nagimbal si Lynette sa ginawa ng anak niyang si Analin, Takot na takot si Lynette at bakit pumasok pa raw si Annalyn sa loob ng Apex. Alam raw nila na tuso si Moira. Bakit nagpaloko si Annalyn? Sinabi ni Annalyn na hindi niya kaya kung may masamang mangyari sa kahit na sino sa mahal niya sa buhay. Kaya mas pipiliin raw ni Annalyn na isakripisyo ang buhay niya kesa makadamay si Moira ng ibang tao. Samantala, nagpaplano na ang mga pulis sa labas kung paano nila lulusubin ang mga tauhan ni Moira sa loob ng Apex. Kailangan na nilang kumilos sa lalong madaling panahon dahil hindi po pwede na mag-aksaya sila ng oras sa dami ng taong nanganganib ang buhay. Pinaglaruan ni Moira lahat ng tao sa loob ng Apex, kasama na ang pamilya Tanyag. Halos lumuhod naman si Zoe sa mami niyang si Moira, para lang mapahinto na si Moira sa kasamaang ginagawa niya. Ngunit sarado na ang utak ni Moira. Ito na raw ang huling pagkakataon ni Moira para mapaghiganti sa pamilya Tanyag. Kaya naman lulubos-lubusin na raw ni Moira. Nag-iyakan na lahat ng tao sa loob ng Apex. Natatakot na sila sa maaaring gawin sa kanila ni Moira. Alam nila na halang ang bituka ni Moira. Kaya hindi malabo na gawin ni Moira kung ano ang nasa isip niya. Pinaghanda na ni Moira ang tauhan niya para sa pasabog na gagawin niya. Takot na takot na sila. Wala namang kamalay-malay ang tauhan ni Moira na malapit na silang masalisihan ng mga kapulisan. Nakapalibot na lahat ng pulis sa labas at handa na rin sila para pasukin ang loob ng Apex. Kailangan nilang maunahan si Moira sa mga binabalak ni Moira na masama bago pa mahuli ang lahat. Magtatagumpay kaya si Moira sa masamang balak niya o kabutihan pa rin ang mananaig sa kanila? Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa Abot Kamay na Pangarap. Kung gusto nyo pa ng mga gantong klaseng video, ay mag-subscribe at ilike itong video na to. Maraming salamat po. I got you!